Magandang tanghali, mga kabisya. Kumikinang na ulo. Kumikinang ina. Isang kumikinang na araw sa ating lahat, di ba? Ano ang dahilan ng iyong pagkinang ngayong araw na ito? Naksa! Actually, dahil nga doon na parang na-pressure ako doon sa kumikinang na ulo eh. O bakit? Kaya nag-ahit ako. Sabi ko, kinakailangan ko mag-maintain. Correct! Kailangan mapanindigan ang kumikinang na ulo, di ba? Oh. Pero sa True Laloto lang halong Eklavu, iba-iba yung dahilan ng kung bakit ang isang tao nagkikinang-kinang. Yan, di ba? Maaaring physically. Correct. Physically, sumusuot siya ng mga shining, shimmering, splendid na mga bagay-bagay, di ba? Or di naman kaya, meron mga tao na kaya sila kumikinang kasi deep inside, yung overflowing sila with happiness, yes. di ba? Yung ganon, may aurahan silang parang correct. Bright, sunshiny, and exciting. Ganon. Ayan, makikita mo daw yan sa mata eh. Oo nga, totoo. Kahit nakangiti yan, pero yung mata ko minsan, medyo malungkot, makikita mo talaga siya eh. True. Yan yung mga bagay na yung mga anak natin, hindi nila kaya magsinungaling tungkol dyan. Yung sasabihin nila sa atin na okay lang sila, pero yung mata hindi makatingin, o kaya yung mata malamlam, yan. Pero natutuwa ako doon, nabibilib ako doon, naalala mo yung yung nagkaroon ng yung kaso ni Johnny Depp tsaka ni Amber Heard. Oo. Na merong mga nag-i-interpret nung yung mga gesture. Ng mga movements. Oo, sabi ko, ang galing naman. Galing, no? Ang galing. At ang maganda dito, wait lang, yung mga nag-interpret ba, mga judgmental lang? Baka kasi judgmental na sila or actual na. Pinag-aralan talaga nila eh. Yung mga paggalaw ng mga kilay. Oo, correct. Yung paghawak ng ilong. Oo, yung palms na naka-open, kamay na naka-cross sa, diba? Yung mga ganun, meron daw talagang meaning. Alam mo ba dati, bago ako nag-take up ng business management, ang gusto ko talagang kunin nung college, psychology. Uy. Oo, yun talaga. Kasi gusto ko yung mga ganyan. Yung parang naiintindihan ko kung bakit siya ganyan. Yung parang, ba't ganun siya gumalaw? Bakit siya galaw-gaw? Bakit siya panayang yaw-yaw? Ganun. Kahit hindi ka kumuha, mga babae naman sa kanyo. Ay, mga babae, mga psychologist. pero at least naman, Jegs, kapag sinabi kong may basis kung medically nag-aral ako. Ngayon kasi, pag ginudge ko isang tao, kasi judger na ako. hindi kasi napag-aralan ko yun sa psychology. Sinabi lang sa akin ng nanay ko na, hindi ko sure anak ko may pera dyan. Sabi niya. Kasi, hindi niya na daw ako kayang pag-aralin after. Kasi, parang syempre pag ganyan, dapat magdodoktor ka pagkatapos. Yung nanay ko, Gina para, magkaroon ng bagong electric pan sa bahay. So, sabi niya, mag-take up ka ng business management. Sabi niya. Kasi hindi siya ordinaryong correct. kurso, yung psychology, di ba? Parang pagkatapos may anong gagawin mo? Yes, yun yung tanong niya. Pagkatapos anong gagawin mo? Lalong-lalo na kung hindi ka magdo-doctorate. Sabi niya, saan ka pupunta? Ano yung magiging marites ka? Oy, correct. Interpret kita, di ba? So parang, baka mamaya, sabi ng nanay ko, baka mamaya ang interpretation nila sa'yo, manghuhula versus psychologist. Pumwesto ka na sa Quiapo. Maglagay ka ng bolang kristal. Diba? So ganon. So alam mo, nung iba talaga kapag nakikinig sa magulang eh. So true enough, nakinig naman ako sa nanay ko. So dapat makinig po tayo sa mga magulang natin kasi minsan, mayabang tayo masyado porque alam natin na tayo'y may kaalaman na. Lalo na ngayon. Mothers knows best. Pero iba pa rin ang mga nanay kung paano nila nalalaman. So nakinig ako sa kanya. Ayan. Pero alam mo ba yung famous line ng mga nanay talaga na sinasabi na papunta ka pa lang, pabalik na kami. Dati nung panahon natin ng kabataan, hindi natin maintindihan. At saka naiirita tayo pag sinasabi nila yan, sasabihin natin, ano naman magagawa namin kung babalik ka na, di ba? Parang kasalanan ko pang pabalik ka na, di ba? Galit tayo. Pero ngayon, gets natin. Lalo na yan, Jigs, nung nagkaroon ako ng jowa na hindi talaga gusto na nanay ko. Nung time na yon, hindi niya gusto, meron siyang pakiramdam. Alam mo naman, sobrang crush ko si Piolo Pascual. So, sobrang crush ko si Papa P. Ang pagtingin ko, ewan ko, nakita mo yung lalaking to sa office, ever. Hindi ko sure. Anyways, kasi saglit lang naman. So may feeling ako na kamukha niya talaga si Piolo. Tapos, yung nanay ko talaga parang, hindi niya kamukha.
Hindi niya kamukha. Tsaka may nararamdaman talaga ako diyang may something talaga dyan. Meron talagang, ang bigat ng loob niya. Yung parang, sinusuhulan ko na nga yung sinasabi ko dun sa jowa ko, parang, alam mo, ang favorite niyan, yung mga tsokolate na Cadbury, ganyan. Cadbury, Buchanan. Sabi ko, yun, fruit and nuts, sabi ko na variant, yun yung gusto niya, yun yung ibigay mo. Pinabribe. Parang, kumbaga, tinuturuan ko siya, para naman, gumaan yung loob ng nanay ko sa kanya. Oo naman, ina-accept niya, naawa naman siya kung hindi niya naman tanggapin. Pero sa totoo lang, syempre gusto na nanay ko yung tsokolate. Pero deep inside, she's very vocal in saying na, hindi ko siya gusto. May kinang siya na parang may mali. Speaking of kinang, di ba? Merong may parang mali. And true enough, fast forward, napag-alaman na ang Guy Luna Ite, may Jusawa, hindi ko alam! Patay tayo dyan! So, once in your life, naging kabit. Hoy! Jego, hindi ko naman alam! Hindi ko alam! Yun talaga yung sabi ko sa kanya, grabe ka sa akin. Ginawa mo pa akong kabit na hindi ko alam, pambihira. So, syempre, nung nalaman ko yun, goodbye na. Diba? Bye-bye na. Yung nalaman mo, tas tinuloy mo pa rin, hindi ka na victim nun. Kabit ka na talaga nun. Pa-victim ka na. Ako, pa-victim talaga. So, yun. Parang, so, alam na nanay ko na, okay. So, simula nun, gets ko na kung bakit. Tas lalo pa nung naging nanay na ako, Jegs. Ang kasi laging sinasabi ng nanay ko, sana kung may mapapangasawa ka naman, yung kaya namang bigay yung gusto mo, yung hilig mo, yung aalagaan ka naman. Kasi itong lalaking to, aminin ko na, Jegs, para lang magkita kami. Ako pa nagdadrive, inahatid ko pa siya, mga ganon. Tapos, Piolo Pascual kasi. Okay na sa akin, mas importante naman, gwapo. Alam mo naman, mga babae, minsan tanga talaga sa pag-ibig. Tapos, hindi niya ma-upsize yung value meal ko sa McDo. Alam mo, hindi maging medium yung fries. Ganon kagipit. Tapos ako, bilang bata, ang pinaglalaban ko talaga nun, parang, grabe naman, hindi naman din tayo mayaman So, syempre, bigyan naman natin ng tsansa yung taong ito, parang ganun. So, teka lang, sa naririnig ko na kwento sa'yo, nung bata ka pa, naging sugar mommy. Naging mistress. Grabe yung pinagdaanan mo. Grabe. Nung sinabi mo yan, parang ang layo ko sa langit. Parang buti na lang talaga. Nung Sabado, nag-mass wedding kami. Sinasabi ko na nga ba, talagang dagdag ligtas point sa langit yan So may mga ganong mga pinagdaanan. Alam mo nga, sabi ko nga, Jegs, favorite ba ako ni Lord? Parang feeling ko kasi alam mo yun, ito, pag halimbawa, binabato ko ng problema, o kaya may mga nangyari sa akin kakaiba, may feeling ako katabi ako literal ni Lord. Bakit? Kasi parang ako yung una niyang pinipili. Katabi ko ito muna si pain ko. May mga ganun. Pero, yun naman din yung I learn from all those. Exactly. Yun naman yun. Yun naman ang pinaka-importante, yung mga napagdaanan natin. Yes, di ba? Yun yung magpapalakas sa atin. Correct. Na at the end of it, edi kasunod, naging mas mas wais na ako sa mga susunod na relationships. Hindi na basta-bastang nagtitiwala porke kamukha ni Piolo Pascual. Pero kung dito mga kabisyo, kung isipin natin, napaka-amazing talaga ng wisdom ng mga nanay. Totoo. Meron kang nakikita na hindi nakikita ng iba. Totoo, may ganun sila. Tsaka pansinin mo yung mga nanay, kahit halimbawa may anak sila na bumahing. Kahit na yung anak nilang bumahing nasa baba, kunyari second floor si nanay. Bumahing yung anak na maliit lang na rinig. Sino may sipon? Sinong inuubo dyan? Ako ganun ako Parang, sino may sipon? Ba't may sumisinghot, di ba? Pero kung tutusin, ang layo niya. Pero yung tatay wala lang, di ba? Wala lang. Alam mo, so pasensya ka na, Jego, pero ang tatay every Father's Day lang. Eto nga, nung nakaraan, yung anak namin. Ano? Hindi nakikinig. Ayun na naman tayo. Anong oras bang pasok niya? Para pagka ganitong oras, nasa hindi school natin... pa to. Perfect. May ipinakilala sa amin. Na babae. Tapos? Girlfriend na. Ha? Wait lang, teka lang. Ilan taon si Justin? Parang 16. 16, okay. Tapos? Sabi ko sa misis, umayos ka na. Kasi iba talaga yung ng nanay, parang tinitingnan. Di ba? Pero ikaw, wala lang. Wala lang. Pero si Let, parang, ba yan? May comment siya dun sa girl? Wala naman. Pero alam mo yung mata? Oo, correct. Kahit hindi nagsasalita. Correct. Ba't
ginagawa? Wala lang, tinitingnan niya, parang ino-observe. Oo. So, gano'n naman talaga yung mga nanay. Ganon. Alam niyo po, mga kabisyo, they mean well. Hindi naman para pigilan kayo sa mga kaligayahan ninyo. Walang ganon. Ang sa kanila, gusto nila mapabuti kayo. Oo, diba? parang nag-automatic dun sa protective mode. Correct. Ganun kaagad yung mga nanay. Kaya, nung sa nanay kay mami mo, ganun ang nangyari. Protective mode siya. Ops, may something para to. may sensor sila. Correct. May nagpumula. Correct. May red flag. Oo, red flag. Na ikaw bilang bata. Hindi mo makikita yun. At dahil papunta ka pa lang at pabalik na sila, hindi mo talaga makikita. Makikita mo lang, kamukha mo niya si Piolo Pascual. Hindi natin makikita yung iba pang mga bagay-bagay na nega. At nung naging nanay na ako, sabi ko, na-realize ko nga pala na kung gaano yung katindi yung binibigay namin na pagmamahal at pag-protect kay Princess. Gusto namin, kapag ka meron lalaki na finally na yun siya, jojowain, dapat naman yung worthy. Hindi yung dati kasi hindi ko naintindihan yun Parang, bakit nangingialam? Nagmamahal lang naman. Yung mga ganon. Ang logic kasi dyan, kung titingnan mo. Logican mo na yan! kung titingnan mo, meron silang experience na hindi pa natin na-experience. Correct. At doon sila, ang decision kasi... Ay, wait lang. So, ibig sabihin na ko naging kabit? Hindi man nakikita sa tao pag uugali. Correct. Tayo, hindi pa natin nakikita yan. Hindi pa natin. Kaya ang judgment natin, nandun lang tayo. So, kung anong information ang pinaprocess ng utak natin. Totoo. Samantala sila sa ang haba na ng buhay nila. Doon nila pinaprocess. Kaya iba yung judgment nila sa mga bata kaysa sa mga adult. Kasi nga, with age comes wisdom. Yes. At kung may edad ka na at wala ka pa rin wisdom, Diyos ko po. Natatakot ako para sa'yo. Dapat natututo ka na. Hindi pwedeng hindi, di ba? Kasi kabuangan na yan. Correct. So makinig, I think the major lesson for today, Jegs, talaga naman, pakinggan po natin yung magulang natin. Kung halimbawa ikaw, ganyan yung pinagdadaanan mo ngayon, ito yung sign mo. Makinig ka sa nanay mo. Nag-oppose, alam mo nang pag-hurting tayo, hindi tayo makapag-isip ng tama, hindi natin naiintindihan yung side ni Mudra, o Ate Pudra, baka mawalan tayo ng listeners. Fathers left the group. Pati yung mga fathers, di ba? They mean well. Yan. Yun lang yun, Ali. Yun lang yun. Posibleng mali ang kanilang pamamaraan, pero ang gusto nila mapaayos kayo. Correct. Di ba yun lang yun. Wala naman silang ibang intention. Di ba, Jeg, sa mismo, nakakaaliw na kapag ka sa animals, yung protective instinct nila sa kanilang mga anak, gano'n na lang katindi. Merong mga isda na para i-protect yung kanilang mga babies, yung mga itlog, kinakain nila, nilalagay lang sa mouth para hindi makain ng ibang predators. Correct. Tapos palalabasin lang kapag ka safe. Naisipin mo yung mga ganong sacrifice. Yung seahorse. Ano yung seahorse? Hindi ko alam. Makapag ka na. Akala ko may dagdag kalamang ka today. Yung seahorse, diba sila yung nanganganak tapos nilalagay sa lalaki. Yung lalaki nagdadalang tao talaga. Whatever it is, protective instinct. Kasi alam nila, lalaki pa rin yung magpaprotect sa sa kanyang offspring. Yung kangaroo. Ano naman daw yung kangaroo? Wala lang. Yung turtle. Ano? Turtle. Turtle siya, wala rin. Hindi ko sure. Yung lamok. Ano yung lamok? Wala rin. Ay, nako! Nakakaloka ko siya. Exit na muna tayo for now. Kumikinang na ulon, Diego Bandido. Ganun din, kumikinang na ina. Goliana. 2019. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!